Sobrang ano niya dito, sobrang baba niya. Nangyari dito. Hindi siya magiging maayos, guys. Kasi gusto kong matanggal to, guys. Gusto kong tanggalin to. So, oh my God. Conroom ba talaga itong buko? Kailangan ko na ba talagang pumunta ng Hello mga beshi mga bay! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano I'm doing my own haircut. So, last 2 years ago, nag-try ako na gupitan talaga yung buhok ko. So, dito yung buhok ko, hanggang dito, sobrang haba. Naging short siya. So, medyo okay naman yung pagkagupit ko. Wala naman, hindi naman siya pangit na pagkagupit. Pantay din siya. Kasi usually, nanonood lang ako ng mga tutorial at how to cut your own hair. So, gusto ko talaga tong, guys, kunin yung kulay. Kasi sobrang dry siya. Tingnan nyo, sobrang dry niya kasi. Let's see, guys. Tanggalin ko muna yung eyelash ko. Okay. Ito lang siya, guys. Ipitan mo muna yung buhok mo. Ipitan mo muna yung buhok mo. Yan. Kailangan may may hair tie ka. So, yan. Yan. Tsaka, ito guys, isa pa. Kita niyo ba guys? So yan. Tapos, kailangan kong gupitan yung buko. Try ko muna dito sa guys. So, try ko muna konti dito sa dito lang muna banda. Para maano ko siya mamaya. Ayan. So, yan siya ng dahan-dahan. Kapal ng buko, guys. Ayan, kapal talaga ng buko. Ito na siya, guys. Ito na siya. Ayan, ito na yung buko, guys. Sorry. Ito na yung buko. So, ito yung mga kulay na parang I think natanggal naman siya. So, let's see, guys, kung natanggal talaga siya. Parang hindi siya pantay. Pagupit. Alright. Okay, guys. Let's see. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my God, ang baba ng sa likod. Oh my God, parang hindi siya I think hindi siya ano ba nangyari dito? Oh my gosh. Hindi siya naging maayos, guys. Oh my God, hindi siya naging maayos. Oh my God, I need to do it again.
Oh my god, sana okay to. So, kumuha ko ng isang gunting guys. Kasi so, parang pangit yung gunting na ginamit ko. So, try ko nga. Ito pala yung magandang gunting. Ito pala yung ginamit ko last year. Pero sige, create your own pa. Fuck, napaka talaga, Emma. Mahal na lang yan. Yan. Guys. Yan. Sabi ganda. Sa kabila guys. Kailangan ko siyang gupitan kasi hindi siya nagpapantay. Ano yun guys? Parang straight yung fastener. Yan. Yan guys. Sobrang short ng hair ko. Yan. So, yan na siya guys. So, guys, hanggang next year na naman yun guys, tutubo. So, thank you for watching guys. Paliligo muna ako guys, tapos ipapakita ko sa inyo mamaya. Nandyan pa rin siya, may ano pa rin siya guys, may kulay pa rin siya. So, kailangan ko talaga sobrang sigurong liit. Pero, for this time, okay na siguro to kasi sobrang short naman kung talagang tatanggalin ko pa siya. So, thank you guys! Hours later. Hello mga bashi, mga bay. Ito na po yung buhok ko. So, ginupitan ko siya kanina. Tapos, ito na yung kalabasan. So, well, happy ako sa buhok, sa paggupit ng buhok ko kasi parang feel ko parang magaan sa ulo. So, kasi yung sobrang mahaba yung buhok, parang hindi ko siya feel kasi sobrang init na, sobrang humid na dito sa UK ngayon. So, guys, mag-comment kayo kung bagay ba sa akin yung buhok ko or hindi ba siya bagay sa akin. So, pero I think so, bet ko tong ganitong buhok talaga since na nagugupit ako ng buhok ko na. I'm so happy guys kasi nagawa ko na naman, 3rd times ko na nagawa na nagupit ako ng buhok ko na DIY lang, DIY lang kasi do it your own. So nagdo it to your own lang ako sa akin guys, sa akin buhok guys kasi sobrang mahal dito sa UK pero afford ko naman. Pero
playtime, kung pupunta ka pa sa salon. So, why not? Kung kaya mong gumupit sa sarili mong buhok, diba? So, well, so please comment guys kung bagay ba sa akin guys or hindi. So, thank you guys! And please don't forget to watch, like, and subscribe my YouTube channel. And please click the button bell so ma-notify kayo sa mga bago kong upload sa mga video. Thank you guys! Thank you mga beshi, mga ba! Thank you guys! Ayot ako sa inyo. Approve ba sa inyo guys?